Ito na mga kabajak. Share ko sa inyo ang aking karanasan sa L2 A7 3x7 3x10 3x10 speed. Ito yung itsura ng kanyang shifter sa FD 3x. Yan. Ito ditulak lahat pagka click mo smooth naman ang ganda ang ganda ng kanya isang click kung minsan di ko maramdaman lumipat na pala gaya rin nito sa kwan sa RD yung shifter nya sa RD ditulak ito yung pataas ito yung pababa puro ditulak yan walang kasi sa jury papitik na ganyan eh pahila pa tapos yung pataas patulak patulak din yan o oh, mayroon syang kung dito tingi na ng speed pero hindi kompleto dat lang saka yun yung 1 saka 10 yan ang magiging itsura nya Tapos ito yung FD. FD. Ang Pasensya na marumi. Galing sa trail eh. Ang cable nya Sabi nila parang isram daw to eh. Humikot muna dito. Saka pumunta doon sa may ipitan. eto ito yung ipitan niya okay naman siya okay maglaro Is smooth ang inayawan ko lang dito parang medyo mahinang klase yung kanya yan yung allen bolt niya yan hindi masyado pumapasok yung aking allen wrench parang english siya eh Ayan you know, medyo busalsal sal ng konti. Ito ang di ko medyo nagustuhan. Yung medyo di ko nagustuhan to eh. Kasi wala siyang rubber sa loob. Pagka, ipit, mo nito sa, sa post na to, sa tubo, uh, sisirain niya yung pintura. Kaya nilagyan ko ng yan you know, rubber. Gumupit ako ng interior. Ayan. Nilagyan ko siya para hindi niya sirain yung pintura gaya nito. yun no? Yung mga unang naglagay, hindi maingat. Saka ito naman yung RD. Na, damuhan tayo. Tanggalin mo natin ang damo. rd 10 speed ang cable nya dito sa taas umikot umikot siya dito saka pumunta sa may ipitan to yung bolt na nag-iipit na yan nung sinubong ako sa trail okay naman siya ang ganda hindi naman ako pinahiya ang mga kasabayan ko mga naka jury na latest 3x10 saka yung trek na naka 1x11 2 lang talaga ang kulang sa akin kasi baguhan pa lang ako sa pagbabike eh hindi ko lang alam kung tatagal to uh, ibablog ko na lang uli sa panibagong video uh, after uh, siguro 1 year kung tatagal nga to uh, hindi ko nagustuhan dito itong luma palang L2A7 na to hindi siya ito ito yan hindi siya shell bearing yung dalawa binuksan ko yan eh ewan ko lang kung matibay yun tubo lang kasi na may may ehe ehe tawag doon eh tapos may cover siya para sa loob nilagyan ko na lang ng grasa. Up, muntik na matumba. Nilagyan ko ng grasa sa loob para sigurado. Tapos, ang performance naman nito okay naman. Hindi ko nararamdaman kung kinakambyo ko na lumipat na pala kala ko hindi pa lumipat ang kadena nito ay binili ko ng 650 KMC na class A yata yan mga imitation kala ko original Siguro, sabi ng nagtitinda, nasa 3000 daw yung original na KMC. Ewan ko lang kung totoo. Uh, yun lang masasabi ko sa L2A7 na luma. Maganda naman. Saka, plastic nga pala to Yung bagong A7 Elite kon na daw uh, aloy. alloy yung mga to matibay baka cell bearing na rin yung ito Malit na sprocket na to kaya kung bibili kayo yung A7 Elite ang bilhin nyo luma na kasi to eh saka itong adjuster nya mga adjuster naka allen bolt na yan ito parang madaling masira eh kwan eh, parang wood screw pati to The adjuster sa pagtutono naka phillips screw lang mm -hmm. saka nga pala binuksan ko na rin yung shifter nito eh ito itong isa yung shifter nito di ko na pero pero okay naman sa loob mukhang matibay halagang 2,000 lang naman kasi kaya kung tumagal lang 1 year okay na siguro yun panalo na pero kung mas matagal mas panalo naman yun lang mga kamerida mga kapadyak ang maisay share ko sa L2A7 na luma salamat